Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Bukod sa gilas sa loob ng basketball court ng mga kupunan sa Universities and Colleges Athletic Association of Pampanga o UCAAP, inaabangan din ang Battle of the Captains. Hindi sa hardcourt, bagkus sa kanilang leadership skills kung paano nila dadalhin sa kampyonato ang kanilang kupunan. Sa Inter-Secondary Division, maghaharap ang Pampanga High School at Merida Queen College basketball team. Ang future chef at kapitan ng Merida Queen na si Ernie Pineda, ibinahagi ang susi sa pagiging one of the feared junior basketball team sa Pampanga. Practice, practice, practice ang mantra ng kupunan. Nagpa-practice po kami lagi, tas sinasabi ko po sa mga ka-teammates ko na minomotivate ko po sila para makapag-practice kami araw-araw. Habang ang team captain ng Pampanga High School basketball team na si Mark Tapnyo, naniniwala na ang pagiging leader ay isang responsibilidad na magdadala sa ikabubuti ng koponan. Bigyan po sila ng magandang training kapag wala po yung coach namin. Kung may Battle of the Captains, may Battle of the Proud Parents din sa UCAAP. Super proud ang fruit vendor at stage daddy na si Francis de la Cruz. Karangalan umano para sa kanya na makita ang anak na naglalaro na isa sa mga starting five ng Angeles University Foundation na si Adrian de la Cruz. Hindi raw hinahadlangan ni Daddy Francis ang pangarap ni Adrian na maging isang professional basketball player, pero sa isang kondisyon. Matapos lang yung pag-aaral niya, tapos kung ano yung hilig niya, suportahan ko na lang. Kung may stage daddy, hindi rin pahuhuli ang stage mom ng Davsu point guard na si Ron Canlas. Siya ang full-time nanay na si Rosel Canlas. Pangarap daw ni Mami Rosel na magkaroon ng isang basketballistang anak. Kaya naman, all-out support ito sa basketball career ni Ron. Mahilig siya maglaro nung maliit pa siya. Ilig talaga niya yung basketball. Kung ano yung gusto niya, syempre, nandito lang kami. Isang maaksyong ball game muli ang inyo pong matutunghayan dito sa Brenzy Giao sa lungsod ng San Fernando, Pampanga. Magandang karera sa basketball po ang pinakaasam-asam ng mga manlalaro dito sa UCAAP 2018. Sa ikalawang sigwata po ng ating sports coverage, maghaharap ang kupunan ng Angeles University Foundation o AUF at itong kupunan ng Don Honorio Ventura Technological State University of Davsu. Pansin po natin ang tatag ng mga player ng dalawang kupunang ito sa senior division ng UCAAP 2018. Ito pong AUF taglay ang standing as of September 2, 2 wins, 2 loss. Habang itong Davsu, kumakaripas po ng takbo ang karera po ng kanilang mga manlalaro at ipinagmamalaki ang 2 panalo habang isa pa lamang po ang pagkatalo. Sa unang set po ng first quarter, narito po ang mga naihanay na manlalaro ng magkabilang kampo. Muli ang programang ito ay din sa inyo ng CLTV 36, BGC Concrete Batching Plant, We Commit and We Fulfill. Princess D Ventures total commitment to providing quality and on-time services, reinforcing the economic and industrial growth of the country. And supported by Pampanga Vice Governor Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. And we're down to the second
second game of UCAAP 2018. Mga followers, makikita natin ang pasiklaban sa galing ng basketball game between the AUF and DABSU. And for the AUF, ang kanilang standing ay 2-2. 2 wins at 2 losses. While the DABSU has 2 wins and 1 loss. Ano kaya ang magiging kahihinatnan nitong game na to? At makita natin mga kakaibad nilang ace players. At kanilang mga first five sa umaatikabunan namang pasiklaban sa pag-dribble ng bola. Aris, Joey, and Mark. Toes in a jump. Possession agad ng AUF. 13 sa 3. Wala. Rebound na number 16 ng DABSU. Pinasa kay Morales, number 30. Pinaharas ng number 5. Morales tumatawag ng pick. Nasundot. 10 to shoot. May blanca para sa number 10. 18. 3-on-3 pass break, 18 side step. Pumasok. Morales again. Ginugulo na number 5. Morales. Pick na number 16. This is ace, may foul. Foul on number 8. 18. Canlas para sa sideline inbound. Binigay sa number 25. 14, drive, naagaw ang bola. Nakuha ng number 9. 5 para sa AUF, orchestrating the play. Pinasa sa 8. 18, humingi ng bola sa low post. Naagaw ng number 10. Canlas. Binigay sa number 14 na wala ang bola. Naragover na number 16, short jumper. Wala. 14 sa number 10. Another turnover para sa DABSU. Ocho. Binigay sa number 13 ng AUF. Pero may foul ang number 14. Number 13. AUF para sa sideline inbound. Binigay sa 5. 5 sa 8. Low post tayo sa number 9. Naagaw ng 14 pero counter steal ng number 5 ng AUF. 5, short jumper. Malakas. Offensive rebound niya. 13. Tumawag ng play. 13, short jumper. Pumasok. 4-2 nating tayo para sa AUF. 14, Santos. Binigay sa number 25. 25. Tumatawag ng play. Take na number 16. 25 sa number 1. Canlas. Tumira sa labas. Wala. Tapikan. Last touch. Ang AUF. Baseline inbound para kay Canlas ng DABSU. Binigay sa number 10. For shot. Rebound na number 9 sa number 5. Number 9. Kick out sa number 13. 8. Pumake sa 3. Balik sa 5. 5. Humingi ng pick sa number 9. 5. Lumayap ng kaliwa. Malakas. Offensive rebound ng number 18. 13 sa 3. Short. Recover na number 14 ng DABSU. 14. 14 again. Binigay sa number 25. So may pick. Pero nawala ang bola. Pass break pass. 3-on-1. 18. Pero offensive foul para sa number 18. Dalawa ka na. Morales. Number 30. May sundot ang number 5. Morales ulit. Tumatawag ng play.
Sa gitna, nawala ang bola ng number 10. 5, ganda ng pasa, bumala yung number 9. 6-2 nating tayo. Kalas. Morales. Morales ang may hawak ng bola. Double pick tayo, high pick. Morales, ang ganda ng pasa sa number 10. Finally. 5 ulit. 5. Spin move. Fake. Drop pass. Maling player. 14. Rumagesa. Drop pass sa number 10. So, 4-0 ang sinagot ng Dabsu. 5. Pinasa kay De La Cruz, number 8. So, Lopos sa number 9. 9. Binalik sa 5. 10 seconds to shoot para sa AUF. 13. Tumira sa labas. Wala. Rebound ni Canlas. Morales. Morales. 4 on 3. Ang ganda ng layup ng number 10. Deadlock tayo. Naagaw ni Canlas. Canlas ulit. 5 on 3. 16 sa labas. Pumasok. Timeout. AUF. Inbound. 8. 5 may hawak ng bola para sa AUF. 5. Sige sa number 13. Bingi ng lobo sa number 18. Tumira, bumali, wala. Follow up, wala pa rin. Rebound ni Canlas. Canlas. May tapigan number 9. Canlas for the inbound. Pinasa sa number 14. 14, ginugulo number 8 kay Morales. Morales, may pick ang number 16. So Morales, short jumper, short. Agawan ng bola. Nakakuha ng number 10 pero nawala. So sayang, sabi ni Francisco. AUF basketball. 13. Tancio. Binigay sa number 5. 5. Balik kay Tancio. Number 5. 9 sa low post. Binigay sa number 5. Sa ilalim sa number 13. Nawala. 10 seconds to shoot. May blanca. Pero 3 seconds. Ang tawag ni Ref Joey. Canlas. 14. Santos. Drop pass kay Francisco. Magandang pasa na naman. 5. Binigay sa 8 De La Cruz. De La Cruz dribbling the ball. Pinasa. Nakakuha. Pero still AUF basketball. 15 seconds to shoot. 15 seconds to shoot tayo. 8, baseline inbound. Pinasa kay David. Binalik sa number 13. 10 seconds to shoot. Sa gitna sa 9. Binigay kay David. Pero may foul. Foul number 14 ng AUF. Ay, ng Dabsu. Dalawa ka na. 14. Santos. David, dalawang free throw. First, good. Second free throw tayo para kay David. Pumasok na naman. Substitution. Santos out. Morales. Morales may hawak ng bola. May pick sa number 16, Morales. Drop pass. Another drop pass sa 16. Malakas. Rebound. Nakakuha ng 8 ng AUF.
Pass break tayo. 3 on 2. 13. Bumali. 4-2. Second deadlock tayo sa 10. Francisco. Floater. Follow up na number 16. 5 tayo. 5. Orchestrating the play sa 8. Low post tayo sa number 9. David. 13 sa 3. Short. Follow up na 5. May blanca. So, recover ng 5. Ang ganda ng Piet pero wala. 13. Traveling. Ang tawag ng referee. Substitution. Number 5 out. Number 8 out. Morales. Pinugulo ng number 8. Number 0. Morales. Sa ilalim sa number 9. Magandang pasa. Basket count. 0. Binigay sa number 13. Sa 9. 13 ulit. May layup. Pero may foul. Foul number 16. Pumasok ang pangalawang free throw. (14-11) tayo. Kalas. Francisco sa 3. Malakas. Rebound ng number 0. Pass break tayo sa number 9. Nawala ang bola. Binalik sa number 13. Pinay sa 3. Balik sa 3. Number 3. Binalik sa number 9. Pihit. Pero foul on number 9. Offensive foul. Number 13. Morales. Still Morales. May pick sa number 10. Morales ulit. Side step. Pass sa number 16. Power play. Wala. Rebound ni Francisco pero nawala ang bola. Recover na number 13. May agaw. Naagaw ni Morales ang bola. Morales. High pick tayo sa number 10. Morales ulit. Drop pass sa number 10. Magandang pick and roll yun. Number 3. 3 tayo ng AUF. Sa 0. Binalik sa number 13. Humingi sa David ng low post. 10 seconds to shoot. David. Number 0. Floater tayo. Wala. May tap. 13 sa 3. Wala pa rin. Number 10. Francisco. Morales. Pumake. Pegulet. Rapas Kigalas. Malakas. Kuha ni David. Number 3. May sundot si Galas. David, number 6, Pumake. Short jumper, pumasok. Pass break tayo kay Morales. Morales. May pasabit na foul para sa number 0. Substitution. 16 out. Number 1 out. Morales. Pumasok ang second free throw.
Number 3. Ginugulo ng number 9. Number 3, lumeyap, pero may foul para sa number 9. Sa 9. Number 8. Pinasa sa number 3. 8 seconds to shoot. Number 3. 24 seconds shot clock violation tayo. 13.9 seconds ang nalalabi para sa first quarter. Morales, minamadali ang bola. Morales, kick out, naagaw ang bola. Number 3, pero di umabot. No basket, sabi ni Rep Joey. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.